Ayan, mamas pala kami ngayon. Saan mo natutunan? Sa TikTok. Maulan. Aba, sosi. Tandem na naman kaming mag-ina. Yes. Hello! It's Tuesday! Rest day ng anak ko. Pupunta kami sa school kung saan papasok na itong si Bunso. Para yung orientation na playtime lang. Laro-laro lang para makilala ang teacher. Oo. Yan. First time ko rin makapunta. Doon din nagwo-work itong anak ko. Yan ang school ni Cass. Walang pasok ngayon kaya tingnan mo ang maluwag ang kalsada kasi school holidays na ng 2 weeks. Kung sa Pinas parang sem break parang sem break. Dito, sem break. Ang work ng anak ko tsaka kung saan mag-school scary. Malapit lang sa bahay namin ngayon. Yan, dyan nag-work ang anak ko. Tapos dyan din yung si Bunso. Kaso sa loob, hindi pwedeng mag-video kasi bawal dito. Strict privacy. Ayan ang apo ko. New adjustment, new school, new friends, new adjustment. Ayan. Hanggang dito na lang ako mag-video. Kasi talaga, grabe ang privacy dito sa Australia. Lalo kung pagdating sa mga bata. Ayan, tapos na kami. Medyo yan, si Bunso Hindi pa na. ayaw pang humiwalay sa nanay. Kasi bagong friend, bagong teacher. Look, sometimes we play there too. Ayan. Sabi ng apo ko, nung tinanong ng nanay kong house school, sabi niya, yan, kailangan talaga. Parang nagbalik na naman yung umpisa niya, yung nag-start siya mag-school sa Taigum. Ganito rin yung nangyari. Tapos ang hirap pa nito, hindi kami nasanay ng mask. May pa- Dalawa ng milk ang binili ng anak ko. Kasi may hilig sa milk ang mga apo ko. Mag-i-enquire anak ko dyan sa medical center kung pwede ako dyan pa-second dose ng aking vaccine, COVID vaccine. Ay, salamat. Nakahinga. Ay, nakahinga na. Grabe. Hindi sanay sa mask. Tapos, ayan, si Bunso, nagkukulit na naman. Gusto niya raw playground. Marami pa kaming gagawin sa bahay. 1:10 na. Tapos na kami mag-lunch. Nanonood ako ng Walking Dead, ang favorite ko. TV series. Maulan na Thursday. Hello!
Good afternoon na. After lunch na kasi. Thursday ngayon, July 1, birthday ng bayaw ko na si Phil. Hindi kami makalabas kasi lockdown dito sa Brisbane and Ipswich. Brisbane nandun yung ate ko, tapos Ipswich kami naman. Mga essential worker lang ang pwedeng lumabas, tsaka yung mga bibili ng gamot, o magpapa-doktor, or yung mag-grocery, tsaka mag-exercise. Pero dapat once na lumabas ka ng bahay, kailangan nakamask ka. Ngayon, ang ginagawa ko yan, nag-i-edit ako ng mga luma naming videos na nung panahon na yon, hindi pa ako nagvi-video noon. Yung isa kong kapatid na nasa Manila, si Ruth, siya ang mahilig mag-video noon, tsaka yung kuya namin, si Kuya Roy. Buti na lang, nakatago pa yung mga videos niya na no, nasa videocam pa, hindi pa digital, kaya ngayon pina-convert niya. Bawat tape, pina-convert niya sa digital, tapos sinend niya sa akin para ma-edit ko, para mailagay ko sa YouTube, para pagka nag-reunion kami o magkasama-sama kami, may mga videos kaming panonooring sabay-sabay na mga memories. Ayan, ang ginagawa ko ngayon is nung 2003. Natapos ko na yung 1995 ata yun. Basta, ang latest kong ginagawa sa memories itong 2003. Ayan, kukunan ko ng mga video itong libangan ng apo kong si Cass. Nagkakahilig siya sa clay na gumagawa siya ng mga animals. Yung apo kong yan, ang hilig niyang gumawa nito. Kaya naisipan kong kuhanan ko ng pictures para ilagay ko sa Facebook ko. Iyan ang mga gawa niya, ang edad niya is 7 years old. You're 7 years old, kuya? No. Okay. Hello! Good afternoon na. Friday ngayon. Ang oras is 2:25. As usual, andito kami sa bahay. Hindi makalabas kasi nga lockdown kami. Ayan, ang labas. Ang buti may araw na. Pero may ulan pa rin ng konti. Umuwing maaga yung anak ko kasi schedule na nilang mag-asawa sa vaccine. Kaya, ayun, umalis na yung mag-asawa para magpa-vaccine. Buti pa sila. Kasi sa kanila ay Pfizer, kaya madali lang ang second dose. Hindi katulad ko, AstraZeneca, 12 weeks, sa August 3 pa. Nauna akong magpa-vaccine sa kanila. Ako naman yung mahuling magsa-second dose. Dumating pala itong in-order ni Ping na scooter, electric scooter na dalawa, pang adult saka pang bata, para sa paghatid sundo kay Cass sa school. Kasi 20 minutes kung lalakarin. Tapos ayan, china-charge. Ito ang pang-adults, ito ang pambata. Magpa-practice din ako kasi minsan ako ang maghahatid sa school. Kaya good luck sa akin na mag-scooter. Kung mag-walk kasi 20 minutes. Ewan ko kung pagka nag-scooter kung ilang minutes na lang. First time kong mag-scooter, electric pa. Tapos highway pa. Ay ewan. Kayanin. Tapos ito, dahil nga hindi makalabas, nag-i-edit ako ng, ito naman, yung 2003 na Ilocos tour ng kapatid kong si Ruth sa kanang family niya. Kaya ginagawa ko din. Yan, good morning. Sabado ngayon. Lift na pala ang lockdown. Restriction na lang hanggang July 13. Kaya pwedeng makalabas pero limitado ang tao. Ayan, grabe ng uban ko. Ay! Wow, sosi. Sosyal. Ayan, makulimlim na naman.
Saturday ko na, 12:20 na. Pero ang panahon, para tuloy mukhang paggabi na. Buti na lang merong alfresco. Diyan ako nagsampay. Hello, aalis kami. Hindi pa nga kami nagla-lunch kasi nag-heavy breakfast kasi kami kaninang umaga. Pupunta daw kami sa Kmart. May mga bibilhin si Johnny Bear tsaka yung apo ko bibili ng kanyang reward kasi straight na siyang nakatulog sa kanilang room. Ito yung ginawa ng anak ko. Ito kay Cassie, ito kay Kerry. Kaso ito dinaya, hanggang dito lang dapat yan. Kasi yung mga ibang gabi, umiiyak siya. Pag nagigising siyang wala si nanay. Nasanay kasi silang magkakatabing matulog. Pero si kuya, straight talaga yan. Kaya may reward. May hanapin kami rito materials, tools para sa pagpaayos ng motorbike ng ni Ping. May ipalalagay sa aming foam. Tandem na naman kaming mag-ina. Yes. Ako. Kaya naghanap kami ng mga materials. Nahanap namin ay cutter, tapos foam. Ito, scraper. Pwede na to. Cutter na, may scraper pa. What? Ano yan? This is a canoe. Ay, yung bigness mo ganyan. Yan itong para kagat. Say hello. Nga, ang presyo na. 100 but Wow. hi. Yan o, chinichicharon ni Jomar. Dito na kami. Ito ang binili ko. Yan. Tsaka Wait Ito. lang, baby, okay? Still taking so long. maginhawa pag wala na ang mask. Yeah. Alam na namin kung anong nararamdaman ng nasa Pilipinas. Yan daw ang dinner namin. Anong tawag na nak? Crunchy tacos.
Saan mo natutunan? Sa TikTok. Yummy na nak. Ayan, good evening na. Ano na bang oras? Kuha na, 7:31 na. Nakapag-shower na ako, nakapag-skin routine na. Tapos yung lalabas tayo kasi naglalaro sina Johnny Bell na masaya kasi naririnig ko sila nagtatawanan. Tingnan natin kung anong klaseng laro. Do we always buy it? No. It's a fruit. Yeah. Does it have a seed? No. Seedless. Yeah. Is it yellow? Sabi na no. Even yes. I said no, no, it's not yellow. Okay. Is it yellow, Terry? No, no, no. Yes. No, no. It's not. What the hell? Yes. Am I an animal? Yes. Do I have four legs? Yes. Yes. Do I start with a letter G? Yes. Gorilla. No! No! Keep going! Keep going! Keep guessing! Is it black? No! Starts with letter G! Grasshopper? No! Giraffe? No! Do I do this? No! Grasshopper? No! An animal that starts with G. Yes! Gazelle? No! There's lots of animals starting with G. Go! Dali na. Wait, You're making me so happy, Kuya. Oh, Okay, whatever. Go! go. Is it an animal? Yes. Is it long? No! Is it small? No! No. No. Is it big? Yes. Is it elephant? No. Is it kangaroo? No. Is it giraffe? No. Is it... Do it climb? Yeah, it climbs! Yeah, it climbs! No? Yes, they do! Monkey. No. Oh! What is it? Lion! Ayun. It's not climb. Squash! No. Yeah, dapat specific talaga. Carrots! No. No. Red! Yeah. Yes. Tomato! No. It's a red vegetable. Capsicum! Yes. Yeah. Or bell pepper. Ayan, nandito na ako sa kwarto. Nauna na ako sa kanila. Naglalaro pa sila. Hindi pa sila tapos. Ako kasi, pagpasok ko dito sa room, magpipray ako. After ng pagpray ko, manunod ako ng Walking Dead dito sa cellphone. Mahilig kasi ako sa Walking Dead. Kasi nandun na ako sa malapit na, baka malapit na matapos. O kaya, bye-bye na. Salamat uli. See you na naman sa susunod na vlogs. Good night. Bye.